Yo, what's up mga katrabaho? Welcome dito sa Trabaho ng Vlogs. Kaya kung bago ka sa channel na ito, huwag sanang kalimutan na mag-like, share, and then subscribe. Click the bell button para updated ka sa mga bagong videos. So, kung bago ka sa channel na ito, ako nga po pala si Dags, aka Mark Romel Guillermo, sa pong taga Iloilo. So, dito sa channel na ito, more on trabaho, welding works, concrete works. So, kapag pumunta ka sa YouTube, search lang Trabaho ni Dags, and then pupunta ng channel ko at i-click mo yung videos, and then pwede ka rin pumunta dito sa my playlist at makikita mo yung mga bagong videos natin. Maraming salamat nga pala dahil more than 50,000 views na tayo, and then more than 100 uploads. So maraming salamat, so dahil sa inyo yan. Shoutout nga pala dito kay Banyas Ayan, kay Bourbon John Ray, so kay Bolios John Frances, and then De La Cruz, Marlo, kay Laguda, at shoutout din pala kay Longgok Gitaro. So napakabait na bata, masipag, at masayahin. So maraming salamat. Sa ngayon ipapakita ko po kung paano ang process ng bibil. So kung paano gawin ang rock pass, paano nga ba ginagawa. So ipapakita ko, pero hindi muna magpe-perform ng rock pass kasi medyo alanganin na sa oras. Hanggang ano lang muna, hanggang bibil, so and then tacking. So what's this? Sa pag-welding kasi ng rock pass, meron talaga yung tamang proseso. So unang-una, dahil wala tayong mga bagong iron plate na bago, so ang ipapakita namin sa inyo is yung mga lumang plate, and then ganito ang ginawa. Kakat muna siya kasi ano to, mga reject o kaya mga dating ginamit na, so kumbaga magre-reuse lang tayo. So the next one is nilinisin natin, gagamitan natin siya ng grinder. So yan, mayroong nag-grind dito, may iba't ibang tao nag-grind. So kailangan makuha talaga yung perfect angle ng ano, ng degrees niya. Pagkatapos po ng ginawang halimbawa, pagka natapos mo na tong angle na to, yan yung angle na yan. So ang tools na to, ito yung tamang sangkap para makuha talaga yung fit up ng ano, ng dalawang plate. So ang tawag po dito ay plate holder o kaya sangkap para sa pagtataking. So paki-comment na lang sa baba kung meron kayong alam kung anong tawag dito. So kapag ka natapos mo nang gawin yung ano na yan, yung pagka nasitap mo na to, so i-welding mo siya. So ayan, nakikita natin na meron silang ini-welding. So kailangan talaga nakapasok itong ano, nakapasok talaga itong electrode ito. Once na hindi ito makapasok, mahirapan ka talagang mag patagos dito sa root pass sa likod. Ang root pass talaga kailangan dito yung ano mo, dito tayo mag-weld sa harap. Kailangan dito sa likod yung parang kaliskis niya para at least matibay yung ating trabaho. At sa kapag sa mga tangki naman po o kaya sa mga malalaking imbaka ng mga lalo-lalo na sa mga coil, so kailangan maayos yung ating rock pass para iwas sa mga leaking. Halimbawa po mga flammable na gas, so kapag hindi maayos yung rock pass natin, so mahirap talaga kapag nag-leaking. So itong electrode na to, ito yung ginagamit sa pag-root pass. So ang size po nito is 2.5 60 leave-in. Ito talaga yung pinaka-advisable para sa tinatawag na root pass. Kasi once na gumamit tayo ng mga 60-13, so malaking diferensya nun. Ang difference kasi ng 60-13 at saka 60-11, so ito talaga is deep penetrating, and then yung 60-13 is swallow. So ibig sabihin, kapag gumamit tayo ng ordinaryong electrode, so hindi talaga siya tatagos sa likod.
At ito naman po, meron akong ano dito, katulad nung sa video natin nung nakaraan. So kung napanood nyo ito, kasama ko yung aking classmates, si Sir Val. Itong 7080 na to, is ito yung ginagamit sa pag-capping. So kaya hot pass, fill pass, tapos capping. So pero sa ngayon, mag-focus muna tayo dito sa rod pass natin. So para maibigay ko sa inyo yung tamang proseso. Abangan nyo na lang sa sunod na araw, gagawan ko to ng part 2 kung paano gawin yung rod pass na to, kasi bawal, hindi muna to ma-welding. So hanggang dito lang muna tayo. At sa muli po, ako'y nagpapasalamat dito sa aking milestone. So and then sa 100 uploads, 15,000 views. So maraming salamat at ipagpatuloy ko po kung anong nasimulan kong ideas na ina-upload sa bawat ano natin, trabaho. So maraming salamat, hanggang sa muli natin ginagawa. Peace. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Anong tawag sa inyo? At saka, si... Sino kayo ano alam to? Hindi, ito isa? So, dito kami yun sa, ano? Sa paralan. Oh my God! Wow! At of course, lahat ng mga klasiko dito mababae. Why am I kumaswadiya, mami? Dahil... Gutom na. Nagmamodule kami lahat. Yan, bago yan. Bago yan. Gutom na. Oh, ito sila. Pagbarang na.
Medyo nahirapan kami kasi magkaiba ng ano, magkaiba kami ng mga module. Mga bobo! So, hindi makopya yung ano, yung isa. Kilala kong kaliskis mo. Hindi pwedeng makopyahan. Anak mo, tinatawag ko ako. Hindi ano. Ngayon lang yata nangyari ito sa buong buhay kung ganitong ano ah. COVID-19. Ano po? May virus ba kayong ano na? Siyempre kayo mga katrabaho, nakaranas na ba kayo ng mga ganitong klase ng exam? Ewan ko. Ambot sa langaw. Ang hirap talaga mangupya. Lalo sa katabi mo. Nakakaiba pa ng module nyo.